Tanawon, ito na puting gamaya. Naagi dayo. Dako ito sa ito nakita ko sa internet. And 3, 2, 1, intro. Pasok, let's go. Years Well, welcome back. Another video mga kabingka. And for this video, mag-taste tayo ng pagkaon mga kabingka. Yes, i-food review na to ng hupya mga kabingka. No? Gikan sa Portland. Kano, another hopya nila mga kabika. Let's go. Wow. Bama na ko itong dagan kay chocolate dito. Kung trending kayo ba sa internet. Okay. Order ni siya. Gamay kayo. So, dito sa internet na ko ay sa tanawon. Ito na. Ito gamaya. 8/10. Pero dito din magbase sa kung ang basihan nato ang lasa. Okay, buhay to. Tara na to kung nabatoy ka itong chocolate kay naagi dayo. Okay man lasa to. Gamay lang siya. Picture dako. Bukan ni gamay kayo. Kabel ba? Gamay nga hopya. Okay naman yung timplada. Nalagay gamay kayo. Affected yung mga dako. Kaysa katulad na nag-review niya. Dako gud siya. Ano kay gamay man no? Pero may extra ba? Ang legit lang nila kaya ang chocolate ng good. Pero ang sulod pingamaya dako ito sa ito nakita ko sa internet. Ada gamay ko yun, no? Abi na ko yung kadag ko. Damay ba? In the final rate, tagaan ako is 79 lang. Kaya di man sila dili gusto kuan sa ilang paligya, no? So ito po si DJ March and the place to be you. See you in next my food adventure and food review mga kabika babushka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.